It's all geared towards work. But if you think about it, it's just one part of your life. Sabi nga natin na, sige, yung pera, kikitain at kikitain mo eh. Pero yung peace of mind, Yes. yung Your mental kasiyahan mo health. sa sarili mo. Yes, your mental health. Hindi yun mababayaran, te. I think I learned na mag-discern kung alin yung importante sa iba at urgent sa iba pero sa akin hindi. Hello. Hi. Welcome to The X-Files with kami coordinated. Iya! JM. Elsie! Hi Yes. guys! And we are welcoming you with another episode. Before we go, I think pasalamatan natin ang ating mga listeners. Plural po thank sila you. confirmed. For our first Mga true friends natin yung mga yan. for our first few episodes. So, gusto niyo bang magbanggit ng mga pangalan? Ako I would like to say hi to Jan at saka si Dang. Elsie, si Dang, nakinig siya. Nakakahiya. Our Charot. friend from college. At saka si Yeah. Yuli, si Hannah, sino pa? Sila Si sila Yuli, si Lawrence. Joseph, at si Ah. Tristan. Yung mga jowa Sila natin. Lo, sila Kay, sila Kit. Kaya may batian portion agad tayo. I love it. And shout out sa mga ex ni Elsie. Visit. Yes, Ayun. shout out sa mga ex. Na Thank you dahil for... sa inyo, yes, may content kami. True. Okay, so for this episode, we'll turn things around a bit. So hindi na yung mga ex-lovers natin ang pag-uusapan natin. Yes. Ibang type of ex naman. So, anong topic natin? Patinas. Layo. Hindi ko alam paano ko isa-segue. The Alam mo- experiences. Yes. So experiences And life naman lessons. tayo. Yes. Correct. So, we'll be talking about our biggest life lessons that we've learned from our 30 years here on Earth. 30 plus. 30 plus, huwag mo lang anuhin. Wala pa naman Okay na tayong yung high 30. I stopped Pa tayo doon. I stopped counting. I don't know about you guys. Yeah, so we'll be sharing all our our major life lessons. Tagtatlo kami, so we will have top 9 life lessons for today. Yes, Ayan. top 9 again. We'll start Okay. with Iya. Sige. Okay. My life lesson number 1, I think this is my favorite of all, is making time for what truly matters. Maraming bagay ang sumisigaw ng urgency and importance, pero pag inisip mo, I think I learned na mag-discern kung alin yung importante sa iba at urgent sa iba, pero sa akin hindi. So part of this is True. saying no to things na, alam mo yung kinakaladkad ka na hindi mo naman actually, pag inisip mo, teka, bakit ako? Importante ba to sa akin? Ang dami kong kailangan gawin, ang dami kong pwedeng gawing iba. So, I make time for things na mga to do, but I make sure that I set aside time for whatever it is that's important to me, whether it's paghilata ng weekend or talking to you guys pag podcast or family. Taking care of your plants. Pero kung yun ang mas ganyan. importante sa akin versus kung ano man yung dinedemand. Or dogs. Yes. Or jumowa ako this weekend. Kahit ganun siya, kung yun ang mas importante sa akin, I make time for that. And I say no to other things. Yeah. Yun. But it's hard, no? Kasi when you are faced with stuff like always calling out na urgent to. Like urgent work. to. Yes, 'di ba? Like work There's this parang compulsion to always respond na okay, urgent kasi. So I'll drop everything else Oo. because Pero it's urgent. hindi. Yun, so mas naging intentional ako with my time. I think yun yung Yeah. sa katandaan mo talaga yun matututunan eh. Na kasi pag hindi mauubos ka talaga. True. You'll Ako, always be pulled everywhere. I think that's ang ganda ng word nyo. Intentional. Sinabi mo. Yun, Diba? yun lang ang napik akong maganda. Sa lahat ng sinabi ko. Hindi, kasi
I mean, if you know kung ano talaga yung nagmamatter sa'yo, di ba? So kahit sabihin sa'yo na urgent to, wala, hindi ka talaga, Diba? hindi naman sa'yo don't care. But for me, it doesn't matter right now. Oo, like, bigyan ko ng oras yan, pero hindi ngayon, hindi ko unahin yan sa lahat ng mga bagay na gusto kong gawin. Lalo na pag weekend, Mars. True. Talaga, ayun. Especially now, weekends are so sacred. Right? Sobra. More than anything. Diba? Tsaka, parang lipas na tayo dun sa time na, well, nung medyo bata-bata pa tayo or when we were starting out, yung sa mga trabaho natin, parang game na game tayo na, sige, kaya natin 24 hours to gawin. Or yung, diba? Kasi may Yung energy ganon. pa tayo. Ngayon Hindi ba wala yung, na. yung sobrang kasing parang feeling kasi natin nun, pag wala kang ginagawa, you're being Wasted lazy. yung time. Oo, lazy or useless. Na as we grow older, we realize na hindi pala ganun yon. Hindi pala ganun yon. Hindi ganun ng buhay. True. Hindi siya collection or hindi siya paramihan ng experiences. Oo. Or kung andun ka sa ganong klaseng world. Kunyari, like, for example, may mga environment talaga sa work na mas ganun yung mas busy, mas toxic, mas 24/7. Pero you feel like it's not what you want. 'Di ba? Parang kailangan intentional ka nga rin. Na, teka, okay, magdodraw ako ng line. Hindi ito yung world na gusto ko. Edi kayasan mo or humanap ka ng ibang role doon na hindi ganun. Yeah. Yun. Although on the flip side kasi may mga tao na ganun yung gusto nila. Yun ang gusto. So, So go. no judgment. So, gusto mo yan eh. Yeah, pero deliberate yung choice. Kailangan deliberate yung choice. Walang pilitan, in short. Yes. Lesson number 2, JM. Okay, lesson number 2. For me, it's the fact that you actually don't need many friends, like numerically. Some people, I don't know, siguro based on personality or life experiences, but they tend to have a lot of barkada, a lot of friends. As in, may kakilala ko na talagang mga 50 to 100 na magbilang mo talaga. Life of na, the party, ganyan. Friend of so all. talagang ang dami nilang friends. But for me, one of the biggest lessons that I've learned is really you don't need a lot. You don't need as much. It's quality over quantity. Yes. Right now. Especially siguro when you're growing old, no? Ang hirap, totoo kasi ang hirap mag-maintain din ng friendship. Totoo yan. Totoo. That's true. So, nakakaubos din siya ng energy, diba? So, you only need people who... Puro katandaan yung problema. Wala lang kasi walang energy, walang oras. Nakakapagod. Yeah, pero I mean, on a higher level, I mean, not all of your friends will be there at your lowest points. Not all of them will also be there with you at your highest points. So you need to choose people who will really be there for you no matter what, whether you're down or whether you're up. You also need people who will not just be cheerleaders but also tell you when you're about to make a mistake, like mga sinasabi ni Elsie before, di ba na? Yeah. Kino-call out ka talaga for your bad behavior. So, and most or more often than not, when you have like a lot of friends, hindi ganun ka deep yung friendship, yung relationship. Oo, di ba? For them to do that to you or to provide that kind of friendship talaga. So, ako ngayon, I really can count like with my 2 hands lang yung talagang kino-consider ko na inner circle of friends, including the 2 of you, of course. Kasi hindi pala. Hindi pala kayo kasama. 11 at 12 pala kami. Yeah, but naging naging disadvantage lang siya sa akin once last year nung naghahanap ako ng gas receipts. Sabi ko, I don't have a lot of friends that I can ask for gas receipts. Buti na lang si Iya nag-pull through. Naghanap ng resibo. Diba? But other than that, yeah. Pero totoo yun. Tsaka yung friends na hindi mo kailangan everyday kinukumusta. Yung merong periods na kunwari busy ka sa buhay mo, busy siya sa buhay mo. Pero once na nag-reunite kayo, kalmado kayo, parang okay lang kayo. Parang you know for a fact na okay, this person is really part of my life. And
hindi kailangan superficial yung relationship. Parang gano'n. So, yun yung, kaya hindi rin dapat sobrang dami ng kaibigan mo. Parang hindi necessary. Sino yung kumakanta? Ay, kaya nga, may naririnig ako. Si Julio. Teka ha? Hindi ko akin eh. Oo nga. Ayun, no? Wait lang. Sino yan? Ikaw? Ako. For some reason, And guys, andito si Lainey. may bigla nagpe-play yung Bluetooth speaker ko. I Sino don't yung know. Lainey. Mari, baka may nakakabit sa kapitbahay mo. May multo. Ano ba yan? Piling ko si Yuli kumabot sa commercial. Okay. Okay. Dadagdag ako dun sa friends. Okay. I think, ang isa sa mga iaambag ko lang dito, kailangan careful tayo dun sa mga new friends na pinapapasok natin sa buhay natin. True. And True. ang dali kasing magkaroon ng friends sa office na naging friend mo dahil everyday mo kasama or True. ka-lunch mo lagi. Pero actually, hindi pong sa real world, hindi mo naman kakaibiganin. So I think dun pa lang kailangan choose them wisely. Yeah. Yun. Yung real friends material talaga. Yeah. Okay. That's true. Okay, lesson number 3 from Elsie. Okay, yung sa akin, find joy in the simplest or yung littlest of things. Yung parang, minsan kasi tayo, ang hirap nating maging masaya. Period, diba? Like, maging kontento or maging masaya. I mean, sobrang varied ng levels of happiness, ng joy, or the things that make you happy, or the things that make you joyful. Parang ganyan. Pero, lalo na ngayon may pandemic, yun yung na-realize ko. Parang yun yung naintindihan ko din sa sarili ko na, okay, dati hindi naman ako masaya kapag nanonood lang ako ng Netflix kasi I don't feel like I have enough time or feeling ko na parang tinatamad lang ako or whatever. Until eventually, na-realize ko na yung exercise na yun, nagpapasaya pala siya sa akin. Parang nagiging happy pala ako na nare-realize ko na, okay, I have like time for myself. So, kahit ganun kaliit na bagay, masaya na. Tapos yung minsan yung nare-realize mo lang na, yung meron ka palang libro na hindi pa nababasa from your bookshelf na sobrang tagal na hindi mo pa nabubuksan. Tapos, finally binuksan mo, tapos naging masaya ka doon, yung ganyan, or yung mga plants mo, di ba? Yung mga, excuse me, yung mga ganong klaseng simpleng bagay na hindi mo naman kino-consider na talagang sobrang engrande or sobrang, I don't know, expensive or whatever, but it makes you happy. Parang you should be able to recognize that. I-recognize mo na, okay, itong bagay na to, itong exercise na to, itong hobby na to, nagpapasaya siya sa akin. Yeah. At gawin mo siya. So, yung ganyan ko, yung mainit na kape, yung masarap na kape. Wow. Sa umaga. Or sa... yung makikita ang mo lalim ng Mars, ulan, yung gano'n, yung ang simple talaga. Tsaka guys, alam nyo, nung habang tumatanda ako, ang saya-saya ng yakap. Kahit, Oo, totoo. Yung yakap na hindi na maduming yakap. Hindi malaswa. Mainit. Oo. Yung yakap na parang, kaya pala yung mga bata, ang saya-saya nilang tulog sila pag hinayakap. True. Iba siya. Tsaka ang di ba, wala kang babayaran for it, pero ang sarap-sarap. Yes, oo. Yeah. Ako ngayon, ang pinakasimpleng bagay na nagpapasaya sa akin, yung, anong tawag nito? Yung message na good morning. Ganyan. Kasi feeling ko, natitake siya for granted ng mga tao. Na parang, hindi na natin siya ginagawa. Parang, lalo na ngayon, we dive straight to work, ganyan. Minsan, rorolyo ka na lang sa kama mo, trabaho na agad, ganyan. True. Ikaw, JM, what's your Ako, ang napansin namin nitong pandemic, kasi diba, dito lang tayo lahat sa bahay. But before, usually, when we go for work, syempre, nag-hug or nag-kiss goodbye, di ba? Napansin namin nung pandemic, syempre, palagi tayo nandito. Wala namang lumalabas ng bahay. Hindi kami nag-kiss goodbye or nag-hug goodbye. So, parang like a few months before. Yun, katulad kay Iya, nagka-cuddle time kami sa hapon.
Diba? Ang Kasi talagang priceless. schedule na parang, I need cuddle time. Sorry po sa mga walang jowa. Pero, Uy, pero totoo yan! Totoo yan! ganun po talaga. Oo. So, important. Kasi, di ba, tsaka sabi nila yung hugs release serotonin Yung in your touch, brain. oo. So, it's Kahit the, it's the kahit happy simple hormone. lang. Okay, let's move on to life lesson number 4. Back to you, Iya. Okay. Life lesson number 4. Being content, but never settling for anything less than what I truly deserve or want. Ganon. Kasi, Very yun nga interesting. okay yung kasi I'm a believer of the small things. Mm. Pero I think that iba yun sa pag-settle sa mga bagay na hindi mo naman actually gusto. And kasi 'di ba parang masyado tayong tinuruan ng mundo na grander, Grander is better. more, lahat yan better. So parang ang perfect example siya for me was pag alam mo yung pag inofferan ka ng trabaho or role na sobrang mas malaki or bigger than your current role or mas malaki. Or mas mataas yung position, ganyan. Pero pag hindi mo siya gusto, I think you're still settling. So, settling for me is, pumapayag ka sa mga trabaho o tao na hindi naman yun yung gusto mo. Yeah. Ganon. Kahit gusto pa jowain ng buong mundo yung nanliligaw sa'yo, kung hindi naman yun nagpapasaya sa'yo, ba't mo jojowain? True. So, wag ka mag-settle. Yun. Natutunan ko yun over the years, through the years. Pero ang hirap maging, like you said, yung being content. Parang, kasi you're always, hindi man forced, but you're always encouraged to parang aspire for more, for bigger, for grander things. Pero, like you said, parang ma-realize mo na parang, like ako, yan ang struggle ko lately. Parang gusto ko bang yumaman talaga? Parang nakaka-stress yung buhay mayaman. Oo. Diba? So parang, na mabibili mo yung mga gusto mo, pero at the expense of what? Exactly. So, pwede kang grateful, pwede kang kontento. Yeah. Pero part of it is dinedetermine mo talaga kung ano yung gusto mo pa rin. Yung ganun. Like, ito ba yung gusto ko? Deserve ko ba ito? Gusto ko ba ito? Yeah. Yun. Have you seen yung may documentary sa Netflix yung parang yung scandal ng college admissions? Ay, hindi, pero nadaanan ko siya. Ano parang yung mga mayayaman na parents sa US instead na yung usual route for college admissions, which is exam, interviews, ganyan. Nagbabayad sila. Tapos na para ma-admit. Oo, na uncover yung scam. So nahuli sila lahat. So ko parang yun yung na-realize ko kasi ang hirap for rich people, for example, to keep up appearances, to keep up the image na hey, mayaman ako, so dapat yung anak ko sa Harvard or sa Stanford, ganyan. But ang hirap kasi parang mayaman ka na pero parang kumapit ka pa rin sa patalim, in short. Yeah. 'Di ba? Tapos yun, nahuli sila. So ayun. Yeah, diyan naman ako Matuto tayo makontento. Ang idadagdag ko dyan talaga, i-emphasize ko lang yung sinabi ni Ian na recently, ito personally, ang baseline ko lagi is, magiging masaya ba ako dito? Yeah. Yan siya. So every, parang, kasi before, ang sasabihin natin, kikita ka ba dito? Ganyan. Yeah. May growth ka ba dito? Like, aangat ka ba dito sa posisyon na to? Ganyan. Or, ano yung benefits, ganyan. I mean, although yes, practically speaking, or for practical reasons, i-consider mo yon, lalo na kung marami kang responsibilidad and kung yun talaga yung gusto mo. Pero pagka ako personally, umabot na ako sa punto na ang tanong ko na magiging masaya ba ako dito? Yeah. Parang will I be happy at the end of the day? Will I be parang proud of myself? Ganyan, of the decisions? Meron ba itong ambag sa pagkatao ko? Ganon. Kasi
sabi nga natin na, sige, yung pera, kikitain at kikitain mo eh. Pero yung peace of mind, yung Yes. yung Your mental kasiyahan health. sa sarili mo. Yes, your mental health. Hindi yun mababayaran, te. Hindi, tsaka minsan, di ba, parang aligned ba to sa gusto ko sa buhay? Kasi minsan, napepresentan ka ng magandang something. Hindi naman, ang mas tricky kasi dyan, yung maganda siya eh. Like, nakakasilaw. On paper. Per checklist. Para siyang checklist na lalaki talaga. Na, uy, okay nito. Parang okay talaga siya. So, na-attract ka. Pero pag inisip mo, ito ba yung gusto ko sa buhay? Aligned ba siya sa goals ko in life? At pag hindi, yon, that's settling for me. Life lesson number 5, JM. Okay. Number 5 na ba tayo? Oo, ikaw na eh. Life lesson number 5. It's work is just one part of your life, not all of it. Yes! It's a difficult life lesson to learn. Super difficult kasi we were geared or we were trained that work is a major part of our lives. We spend so many hours at work. We spend majority of our waking hours at work. And in such a way that we shape all of our decisions around our work. Kung saan tayo nakatira, kung anong kotse bibili natin, kung anong mga damit natin, 'di ba? It's all geared towards work. But if you think about it, it's just one part of your life. You also have your family, your loved ones, your friends, your hobbies na more often than not nasa-sacrifice because of work. So, hindi ko naman sinasabi na hindi important ang work kasi paano naman tayo kakain kung wala tayo kung wala tayong pera, di ba? But a lot of people kasi see work as the end itself when it's really just a means to an end. Ganda. Diba? Sino ang nagsabi nun? Si Machiavelli ba? Oo. Hindi, ang sinabi ni Machiavelli ay pangit. Ang sabi niya ay does not justify the means. The end justifies the means. Magkaiba yun. pero galing yun. Kamag-anak niya yan, wag ako. You're so wisdomous talaga. Ayun. Pero yun, kasi if you think about it, kasi parang if you center your life around work, yun nga, dahil masasacrifice. Pero inisip ko ngayon, parang okay, what if I center it around, some people center it around family, di ba? So they have children, they provide for the household. Yung iba, kaya nila na sa hobbies lang nila, and masaya pa rin naman sila, di ba? Kahit hindi ganun kalaki yung pera nila. So, ayun, I'm at that point in my life of wherein I'm questioning na, okay, should I center it around work or maybe something else? Kasi siguro, mga 3-4 years ago, yun yung motto ko na parang, okay, trabaho, ipon, work. Conscious decision. Sabi mo nga, Iya, intentional. And that's really the decision that I made. But right now, babalik tayo sa nakakapagod na kasi talaga. At ang tatanda na natin. So parang ito na yung mga naiisip natin, 'di ba? Oo. So ayun. Work is actually I remember you and Elsie talaga. Ever since. Kayo yung tipong nag-OT. Yeah. Kahit weekend yung tatrabaho. And yung makikita tayo may dalang laptop. Oo, tsaka ano yun eh, kasi lalo na nung fresh grad tayong lahat, parang very yun ang default. Like, True. Kailangan umiikot ang mundo mo sa trabaho at kung kailan kumatok ang trabaho, ready ka. True. Parang ganun. Line of work natin. So, yeah, I remember that. Tapos ngayon, yeah, we're growing up. Gusto na lang natin sa farm, ganyan, nag-aalaga ng mga kambing, manok. Life lesson number 6. Go, Elsie. Okay, me. Medyo related to dun sa mga earlier natin. Pero I think it's an important skill to learn how to say no. Ay, true. Ang hindi hirap lang yan. Oo. Parang, kasi sa buhay natin, yun nga, parang lagi tayong china-challenge. Parang yun yung pagpapalaki sa atin na
hindi kaya mo yan, hindi sige gawin mo, hindi sige subukan mo muna, or hindi sige ganito, ganito, ito yung dapat mong gawin, ganyan. Pero ikaw naman as a person, you feel like, I don't need it, or na hindi ko siya actually gustong gawin. Pero minsan napi-peer pressure ka into doing something. So, hindi naman siya, I mean, sobrang hirap niyang gawin, pero once na natutunan mo na siyang gawin, marirealize mo na. Oo. Hindi, tsaka mas marirealize mo na na-determine mo kung ano talaga yung mga bagay na important for you. Yeah. Or na kailangan mo, na nagpapasaya sa'yo, at saka nagpapabuti ng buhay mo. Yan siya basically. So, it's very hard. No? Mahirap. Ang hirap. Oo. Especially kapag halimbawa family or friends that you have to say no to. Sample niya yung sa family when you nagkakahiraman. Yan, nagkakahiraman ng pera na ikaw personally, okay lang naman sana sa'yo, pero wala ka kasing ganong klaseng pera. Or kailangan mo din kasi noon. Pero dahil mas nakatatanda or yung, alam mo na, yung toxic family traits na i-guilt trip ka pa na hindi ikaw naman yung may pinakamalaking kita dito sa atin, ganyan, or whatever. Mga ganon na things na hindi naman talaga mo obligasyon na mag-extend ng ganong klaseng tulong. I mean, you can help in another way, but not to that extent. It's hard, pero it's something na dapat natututunan natin. Tsaka hindi yung tinuturo sa'yo pag bata kayo, di ba? Yeah. Parang laging you say yes or you say, parang frowned upon if you say no. Yeah. Pero life skill siya when you know how to say no. Life lesson number 7. Para mas madali din mag-edit. Okay, life lesson number 7. 7 na ba? If it's meant to be, it will be. Okay, so just ko Lord yan. I'm a believer of planning, preparing, researching, and doing the necessary steps to achieve whatever it is that you want. Yes. Pero, one thing I learned, especially nung nawala si tatay, one thing I learned is, if it's meant to be, it will be. Kahit anong tumbling ang gawin mo, if yun ang mangyayari, ang daming bagay na hindi mo kontrolado. And there are also things na kahit wala ka lang ang ginagawa, sa'yo pa rin mapupunta, or dun ka pa rin mapapadpad. Because, yun, I guess, you can do your part, but merong mangyayari na hindi mo kontrolado. Yeah. And part of this is letting go of what's not meant for you. Kasi, again, babalik tayo. Yan ang pinakamahirap. Diba? You let go of what's not meant for you. What's meant for you will not pass you by. Like, kung para sa'yo. So, ayun I think about the trust na, okay, kung hindi man to para sa akin, may rason kung bakit. And if it's for me, then thank you. Parang ganun. Pero ang hirap di ba? Kasi parang, yun nga, like yung pagsisay ng yes always, you're always taught to like take control, take charge of your life. So parang ang usually mo ginagawa is pipilit mo talaga or parang hangga't kaya mo, gagawin mo. Pero it really takes a lot of strength and emotional maturity to arrive at that decision na, okay, it was not meant for me. So I have to let it go. Di ba merong quote na, favorite ko tong quote. Nakalimutan ko yung 2, but 3 siya eh. Yung sinare ko to sa Tumblr dati. Yes. Ha? Immutable givens. Hindi, iba pa. Yung yung pangatlo is, sabi niya, whatever happens is the only way it could have happened. Parang gano'n. May 2 pa yun hanapin ko. I forgot the other 2. But ang pinakamahirap kasi dyan is, you can only see it or you can see na hindi talaga siya para sa'yo in hindsight. You can't see it at the moment. Diba? Mahirap i-judge at that moment na, halimbawa, itong guy na to, hindi pala siya para sa akin. Para makikita mo na lang 10 years down the road, 5 years down the road,
hindi pala sa akin yung guy na yun, hindi pala para sa akin yung work na yun, hindi pala para sa akin yung friends na yun, di ba? So, although, Mars, feeling ko may discernment factor. Like, habang tumatanda tayo, mas dumadali for us to determine if it's for you or, alam mo yun, kasi merong time na cut your losses. Alam mo na to. true. Kasi nga, ayaw mo lang mapagod, babalik tayo sa... Kapag tumatanda ka, you have to preserve your energy. Diba? Tumataka kasi, laban lang. Hanggang kaya mo, hindi mo alam eh. Push mo talaga kahit, oh my gosh, andyan na lahat ng mga sinasabi na sa'yo ng buong world na it's not meant for you. Yeah. Pero ilalaban mo talaga kung whatever it is. Pero pag tumanda ka, merong alam mo inner na break. True. Oo, meron. Feeling ko. Meron ka at saka na. lalakas yun habang tumatanda tayo. Yung discernment na yun. Yung gut feel mo, malakas na. Na parang, ay, okay, this is not for me. Oo. Like, tsaka ako hindi ako religious na tao. So, pero pagdating sa instance na to, parang naniniwala talaga ako na merong greater forces in the universe. Hindi man niya kinokontrol, pero para tayo nasa isang malaking choose your own adventure. True. Na mundo, na buhay. I mean, para siya isang malaking flowchart na yes or no, tapos ito yung consequences na gagawin ko, di ba? Parang, oo, may discernment ka kasi ikaw yung pipili kung kakaliwa ka o kakanan ka, diretso ka. Pero at the end of the day, everything will fall into its proper place. Parang gano'n. Flowchart pa na. Yeah. Parang ano lang siya, you just have to be patient and well, you have to trust yourself na okay na, sige, ito yung gagawin ko, ito yung, I mean, considering everything else, yung lahat ng mga factors na sinabi natin earlier. Tapos also, it doesn't hurt to have faith. You know, faith in whatever, kung ano man yung pinapaniwalaan mo, kung naniniwala ka sa Diyos, sa mga santo, sa kung kanino man, pero maniwala ka lang na darating ka sa punto na yon pag panahon mo nang dumating sa punto na yun. Yun din, may timing ng universe. Hindi kayo pareho ng timeline. So, you trust in the timing din. Oo. True. And usually the timing is very long. So, kailangan mo talagang maging patient. Na, okay, you will not have this today, but in the future, several years down the road, it will come to you. Yeah. And then you will realize when you arrive at that point na, okay, ngayon, ito pala yun. Ito pala yun. Ito pala yung ito pala yung hinanda for me. True. Or ito pala yung pinaghahandaan ko. Yun. Agree. Yeah. Okay. I guess that's for me, that's the reason why, di ba you asked me like a few weeks before kung ano yung mga regrets natin. I firmly believe in that. Kaya ko in that paniniwala, kaya ko sinabi na walang regrets. Kasi eventually, I know down the road, like these experiences were meant to happen, di ba? Even if they're bad or even if hindi siya naging mabuti yung outcome for me. Kasi down the road, makikita ko na parang, okay, kaya pala ganun. Kasi, kaya pala hindi binigay sa akin kasi may ibang ibibigay. Diba? May ibang darating. True. Or makakasama pala sa'yo. Yung mga ganyan, gusto mo kasi ngayon. True, ang mga dodged bullets natin. Iya, madami ka niyan. Na-dodge ko naman sila ng na-dodge. Magaling ka namang mag-dodge. Alam naman natin yan. Pero yun. Okay, life lesson number 8. Okay, life lesson number 8, my last one. Loving yourself is hard. Yeah. Ako, like, nung bata tayo, alam natin ang kanta ni Tita Whitney na learning to love yourself is the greatest love of all. Never ko siya naintindihan until I'm in my late 20s, ganyan. Kasi parang like, anong concept yung self-love? Parang, What do you mean? The only love I know is loving other people. Others. But Tita Whitney has been telling us, no. All along. You have to love yourself. That's the greatest love of all. And
ang hirap niyang matutunan. It's a hard lesson to learn because it comes in many forms. Like for some people, self-love is self-care. Diba? Parang Yes. pampering yourself, letting your body rest, stuff like that. For others, it's putting yourself first among other priorities in your life. Diba? For others, it's putting boundaries so that you are not, para hindi ka nasasaktan. Diba? It also comes in many forms but it's hard to learn. Like, kahit ngayon, for me, my struggle with self-love is with my body. Kasi, I'm not loving my body. Kasi before, I was working towards really being more healthy, mas payat, Yeah. diba? But then the pandemic happened. I let myself go again. And then andun ako sa cycle na parang, ano ba to, JM? Alam mo na to bakit? I mean, narating mo na yung ideal state Alam mo, sakit nating tatlo yan. Diba? Totoo. Through thick and thin talaga tayong tatlo, literally. Diba? Sakit natin. But yeah, andun ako sa point na, yun, dumating ka na sa thin part of your life. Tapos, pinabayaan mo dahil lang pandemic. So, yun yung struggle ko ngayon. But, I'm telling myself, I have to love myself, whatever body fat percentage that I have. I have to love myself kahit hindi na ako yung maganda yung okay sa selfies, okay sa pictures. It's a struggle, yung body positivity. But kailangan mo siyang tanggapin kasi sino pang magmamahal sa sarili mo kung hindi Tama. ikaw, di ba? Babalik tayo sa sinabi talaga ni Tita RuPaul na if you can't love yourself, how the hell can you love somebody else? Because you can't pour from an empty cup. Ang dami po nating quotable quotes. Oo, alam mo, rest tayo at Tumblr. Huwag tayo Hello! yung BTS, merong 3 album, Love Yourself, mamili ka. True. ng 2018. Oo. Yeah. So basically yun, ako, ang dagdag ko lang dyan is, simula na naging fan ako, dun talaga siya yung music kasi nila, yun yung message So, dati mahirap tulad ni JM, foreign concept siya for me, especially, ako in my case, I have children to support, kailangan ko silang alagaan, palakihin, my own relationship, and of course, my family, ganyan. So, tapos yung trabaho ko pa, yung ganun. So, parang, alam mo yun, yung parang there are moments na feeling mo, spread ka na too thin. Parang, kasi lahat na ibigay mo na, lahat palabas, walang paloob. Yes. Parang gano'n. So, parang, special sa akin na nung simula na naging fan ako ng music ng BTS, dun siya sa akin nag-sink in. Okay, sige, kakakinig ko. Parang kahit pa ulit-ulit ko siyang pinapakinggan. Parang, yun, dun lang ako naging mas advocate of loving myself. So, every decision now, mula nung naging fan ako hanggang ngayon, yun yung lagi na parang, sige, yun nga, babalik tayo doon sa magpapasaya ba to sa akin? Yeah. Parang yun na yung nagiging baseline. Will this make me happy? Or will this make me love myself better? Parang of course, it's hard. Mahirap. Pero, step siya. Parang, it's a process. Yeah. Na pag natutunan mo siyang gawin, parang it brings you to another level of happiness, of contentment, and better relationships kasi mas mahal mo yung sarili mo. So, mas nakakapagmahal ka ng ibang tao ng mas maayos. Yeah. Tsaka pag mahal mo yung sarili mo, feeling ko mas tama yung mga desisyon na gagawin mo Hindi ka papayag sa mga sitwasyon o mga tao na argabyado ka or you're hurting, yung mga ganun. Makakasakit, ganyan. So, big part siya talaga. Uy, pero mahirap yun. Feeling ko ongoing hindi siya natatapos. Hindi siya natatapos. Parang hindi siya timeline. At saka hindi lahat process. Yeah. Tsaka hindi lahat nagsisimula at the same level. Yeah. Parang yung iba realizes this earlier. Yung iba katulad, ako, nasa midlife. Grabe naman yung midlife. Midlife naman na. Mas wala pa tayo sa midlife. Uy, baklo. We're just sa midlife. Just 30 somethings.
Pero yun, well, basically, di ba, parang later on, dito mo lang siya marirealize. Well, may mga iba pa na nare-realize na nila to when they're already 60. So, wala siya talagang definite timeline, but it's definitely a process. Yeah. Uy, sa amin, share ko lang, sa OB, like grade school pa lang binibrainwash na kami ng love yourself. Kaya, Talaga? ng mukha namin. Oo. Kasi, talaga, di ba yung mga science schools, mga experiment, gano'n. Kami hindi, talagang personality. Love yourself talaga. Love yourself. Roots of normalization, you need joy, peace, harmony, gano'n. So part of it talaga is loving yourself. And may ganun kami, tapos meron kami activity sa school na tipong ilalabas mo yung sama ng loob mo. Because it's part of loving yourself. Ganun. Yeah. So, yeah. Ang galing. Pero it's a never-ending process. The best talaga mga Montessori schools. Ang daming life lessons. Wala kami experiments na science experiments. But at least you have self-love. Yeah, we have self-love. Ay, share ko lang yung isa ring powerful na quote about self-love na na-encounter ko. Yung si Lizzo. Kilala niyo si Lizzo? Yes! Funny! Hindi siya yung template celebrity mo. Ganyan. Okay. Na American And celebrity. she celebrates that through her songs and through her videos. Diba? Talagang pinakita Sobrang niya love ko siya. Sobrang body positivity ni Lizzo. Truth hurts. Truth hurts. Oo. Siya yung OST nung, ano na nga yung pinanood na, yung Three Friends sa Netflix. I forgot that movie. Ano yun, Mars? Basta may, pinag-usapan na, basta siya. Yung tama, yung si Jane the Virgin ba yun? Yan, oo, siya. Nakalimutan ko yung title. Pero yun siya. Truth hurts at saka body positivity. Ano pa ba yun? Shit, nakalimutan ko na yung mga... Basta magaganda yung songs niya. May quote siya, parang during one concert. Sabi niya, if you can love someone like me, you can love yourself. Diba? True. So, ang powerful. Kasi parang society, hindi siya usually the type of person talaga na nilalove ng mga tao. But her fans love her. So, if they're capable of loving someone like her, why not themselves, diba? Why not yourself? Diba? So, Same yan. Ganun din yung sa BTS naman, they have this song na ang sinasabi na if you give love to me, kasi diba syempre sobrang laki ng fandom nila, diba? Na parang, sige, mahal na mahal nyo kami, pero you should realize na yung pagmamahal nyo sa amin, you can also give that amount of love to yourself. So parang ganon siya. So sobrang ganda ng message ng love yourself. Shucks, wala akong musical reference. Si Justin Bieber ba? Kaya, you should go and love yourself. Wala akong ambag sa musical, instrument. It's 2 o'clock. But yeah. It's 2 o'clock na daw. Okay. On that note, our last lesson number 9. Ito medyo kadikit ng love yourself. Pero it's also one of the hardest life skills na kailangan mo matutunan. It's forgiving yourself. You have to learn how to forgive yourself. Aside from loving yourself. Yes. Kailangan mo matutunan patawarin yung sarili mo sa lahat ng ginawa mo na feeling mo ikinasama or I don't know. Parang siguro dito papasok yung meron ka bang regrets or meron ka bang mga ginawa in your past na nare-realize mo ngayon na mali pala yun. Or hindi ko pala dapat ginawa. Atanga ka pala, syunga ka pala. Oo, gaga ka pala nun. Wala ka sa sarili mo nun. So patawarin mo yung sarili mo. And it's very hard. I mean, katulad ng loving yourself or loving others na mas madali magmahal ng ibang tao, minsan mas madali magpatawad ng ibang tao. That's true. Minsan mas madali yun kasi yung papatawarin mo yung sarili mo, sisisihin mo yung sarili mo hanggang sa dulo. But in reality, dapat di mo ginagawa yun. Dapat if there's someone na you should always forgive, it's yourself. Pero alam mo, sobrang foreign concept pa rin siya sa akin, yung forgive yourself. I mean, mas naiintindihan ko pa yung love yourself. Kesa ako din. Forgive yourself. I mean, I get that it's something that you have to do. Siguro kasi ako, I easily forgive myself. So, hindi siya struggle or hindi ko siya kailangan matutunan. Kasi, hindi ako nagdaduel sa katangahan ko most of the time.
Parang tanggap ko siya na, okay, tanga ko doon. Okay, move on tayo. Like for example, may isa akong very clear na work example. Nangyari sa akin, early days pa lang nang nag-corporate ako. Basta may mali akong sinulat. Kasi wala akong alam sa, halimbawa, how the conglomerate works, ganyan. So may sinulat ako na parang legally, mali pala siya. So, sa PR. So, sinabit ko sa mga boss ko, umabot sa pinaka-boss-boss sa mga CEO levels for approval. Tapos yung isang parang pinaka-head ng legal that time, nagalit siya. Sabi niya, ano to? This is wrong. As in, galit na galit siya. Parang, what are you saying? Bakit ganito yung pagkakasulat? Hindi ito tama kasi makakasuhan tayo kapag ganito. Ganong level. As in, kataas-taasan yan na. Tapos, umabot sa point na, yun nga, parang sinabihan na yung ng CEO, yung boss ko na parang, bakit ganon? Kumbaga, pinagalitan na siya. Tapos nalaman ko na ganon yung nangyari. Tapos ako parang that day, sabi ko, I mean, normally, di ba, kung may gano'n kong napakalaking bubu, parang kainin ka na lang ng lupa talaga. Kasi, parang, shit, ano ba yan, tanga-tanga ko, bakit yun yung sinulat ko? That day, I felt like that. The next day, move on na ako. Mars, sandali lang, i-share ko lang. Ako, I'm with Elsie pala. Ako naman, hindi ko mapatawad sarili ko. It haunts me. As in, nananaginip ako levels. Same. May legal contract, sa akin pinareview. Hindi ko yung nagsulat. Pero ako pinareview, oh my gosh, biglang dun sa clause. Ang liit pala ng rev share namin. Oh my gosh, tapos nalaman nila, I mean, nung chinek-check na, parang hindi ko lang pala naintindihan yung wording. Re-review din naman ng iba, so hindi lang ako. Pero kasalanan ko, alam mo, ang tagal kong nag-dwell. Hindi ko mapatawad sarili ko talaga. So, ako, I think learning pa lang ako to forgive myself. Ako naman kasi na-realize ko sa sarili, minsan, well, ako personally, mas stricto ako with yung standards na sineset ko for myself. Kaya pag nagkakamali ako, kinakain ako ng buhay. Yun yung problema sa akin. Ito ako as a person na pwede ako maging medyo mas lenient sa iba. Pero when it comes to, like, for example, my work ethic, yung standards na sineset ko na dapat ganito. Kaya nung nagulo yung timeline ko in life, aka nung nabuntis ako out of nung wala sa plano, sobrang hindi ko mapatawad yung sarili ko noon. Because I felt na hindi to dapat ngayon nangyari. Although hindi ko siya nire-regret in a sense na blessing kasi siya sa akin eh. I mean, it was good na, ito nga in hindsight, dun ko na-realize na okay pala na naging nanay ako at this certain age because nag-ground yung sarili ko eh. Na hindi ako nag-spiral into something else. Nag-grow ka, Mars. Nag-grow ka. Yun nga, diba? Parang, kayo nga, gulat na gulat kayo nun eh, diba? Aminin natin, nung naging nanay ka, nag-grow ka talaga. Kaya nga, so parang, in hindsight, pagbabalikan mo siya na, okay, sobra palang tama yung timing na at that certain point in my life, nangyari to sa akin. Kasi tinulungan niya ako na mag-ground yung sarili ko. Pero at that time, I felt na, sandali, hindi to dapat nangyayari sa akin. You're beating yourself ginawa akong mali, ganyan. Oo. So it took some time na bago ko na-realize na hindi, kailangan kong patawarin yung sarili ko, kailangan ko mag-move on, kailangan ko to siyang panindigan, kailangan kong, alam mo yun, kailangan kong maging mature about this. Parang ganun. So, yun. Pero yun, sa work din, kapag nagkakamali ako, na alam ko ako yung mali, kinakain talaga ako ng buhay. Talaga. Ang hirap-hirap, ganyan. Pero yun yung natututunan ko na sige, okay na yan, let go na natin yan after 24 hours, wala na tayo magagawa. So, na yan. Pero mahirap, no? Oo, mahirap. So, abnormal ba ako? Hindi naman, Mark. Kasi ang bilis ko mag-move on talaga. Parang kapag... feeling ko blessing yan na mabilis ka mag-move on. Kasi ibig sabihin, nare-realize mo na siya, tapos kaya mo na yung, sige, go na tayo. Ano na yung next step? Paano na natin ito haharap? Parang ako, medyo nagdadwell rin naman ako sa parang, this could have been handled differently. Pero palaging ako doon sa point na parang, sige, move on na, tanggapin na natin. Ano nang gagawin natin?
Parang andun ako lagi. May ganyan, circa, ano ba to? Nandiyan na yan. Nandiyan na yan di ba? Si Ate Mega, ang kanyang life lesson. So parang, aanin ko pa ba sarili ko? Andito na tayo. Parang gano'n. Gano'n ang mode ko. Like kahit sa work, I mean, I still have a lot of boo-boos. And ang natutunan ko naman from my former bosses is really accountability. So kapag alam kong mali ako, sabihin ko, hey, that's my fault. That's my bad. I'm sorry. I'll do better next time. Tapos move on na talaga ako. Di ko alam kung bakit ako ganito. Even with my ex na super lala, I don't know if you can say the same, but hindi ako masyadong I didn't beat myself up so much about it. Move on din ako. Siya yung hindi ko mapatawad. Baka yun naman yung sakit ko. Mahirap akong magpatawad kapag sinaktan mo ko talaga ng major. Oo. Pero sarili ko, parang wala. Babalik tayo sa nandyan na yan Or iba rin ang growth naman ni Ate Mega. Ibibigay naman natin. Gumaling naman siya sa hosting. Naging Miss World naman siya eventually. But for context po nating listeners, ay naging UAAP cheer dance co-host siya ni Boom. Kung saan ang comment niya sa isang routine ay, nandyan na yan Ayun po. Nagmarga po yun. Yun ang foundations yun ang, na friendship. Yun po ang motto sa friendship na to. Nandyan na yan Diyos ko, sana mahanap natin yung clip na yun ulit. Kaya to remind us. Ayun. Okay. So we have shared all of our life lessons. May gusto ba kayo idagdag or parang ang ating one major wala, pag yung listeners natin, may gusto din silang i-share na life lessons. Comment, ganyan. Share with us your life lessons using the hashtag. Wow! May hashtag. Basahin natin dun sa next episode. Yeah. Comment po kayo sa aming YouTube video. Subscribe to our channel in Spotify and YouTube and all of the other platforms. The X-Files. The X-Files. Thank you, share guys. Share niyo namin kung okay. Sige, go. Share niyo nga yung mga nakakapagpapagod sa inyo. Kaya natutunan niyo ng ayusin sa buhay niyo habang tumatanda. Yung mga experiences niyo. Your exciting experiences. Okay, so this has been Iya, JM, and Elsie. Thank you. And thank you for listening to The X-Files. See you next week. Bye.